꿈만 걸어가고 싶은 날 내가 Ang saya! Ang saya! Wait lang. Kalma tayo, kalma. Wait lang po. Grabe! ang Beba, saya. tinan mo. Super saya. Hello. Let's Beb, nakita mo yung jack? Snorkeling. Ano nang gagawin natin? Wait. Go, logo. Talaga. Ano, wala lang. So parang pop-up store din yung dating niya. Pero bigger than yung sa pinuntahan namin sa Galea. Yung BT21 lang. Ito, meron talagang line friends. Pagpasok mo yan may balloons. Halo-halo ng BT21 ko na sa kalisan na. Yan sa iba may hawak na. And then dito, may backpacks. So, and then, sige, hello, Kim. Uy, sumis na. Init, hello. So, meron ka ng mga ano, ano to? Bigay ka Oo, naman. yun nasa box, masaya. Shucks, ayoko muna mamili. Relax tayo. Dito mga earrings. Like characters. Ang favorite ko si Brown. The card holder. Ayan. Ano siya, Bel? Animal fit. Yes. Ang ganda pa ng packaging. Ayan. Dito. Parang lucky box. Ay, okay din yun. Mystery pack. 2,000. Tapos with 4,000 yung nasa loob. Ay, ito yung mga peg ko eh. Ganito na yung wallet ko, diba? Maliliit lang. Ash, you need the wallet. Nice. Wallet. So, wala lahat price. Siguro kasi opening day, so hindi pa complete. Pero ito, like, folding mirror is 420. Malaki na siya. Sa makeup kit. Tapos ito yung sa pouch. Ito talaga yung dream ko yung maliit lang. Ito yung tsura niya. Hello. This is 330. Ah, dito apparel. Pencil case. Boom! Halos lahat dito. Ang ngayon sa'yo, sa ang dami. Parang mas marami Tapos siya. bago. Lahat bago. Sa kompleto pa halos. Yung character. Mamaya picture naman ako. Yes, I heard na. Shark. Is it a shark? Ano pala yung presyo sa taas? May bag sila. Yung sa ating bedroom, yung slippers. I need a basket. Cute. Ano siya? Ano nakita ko? Ito yung mga price nandito. Ayun pala. Ito yung pants. Oo, yung ibang price nandito pa. Hindi pa nila na-arrange. Opening. Magkano siya? 530? 5:30. Ay, sorry. Nabangga ako. So, kompleto pa halos yung BT21. Lang ko raw, ano to? Kamukha ni Ay, ang Ate, di ba? cute. Baby Ito, ko. baby. Yan. Oh, ano siya? Plushie? Na maliit? Unan. Ay, may ganito. Siguro sa kotse. Ah, siguro. Ang cute. pala yung pang Ang ganun. lambot, ang Ang cute, lambot. tingnan mo yung baby tata. Ang cute din. Tama, baby. Ang cute lang Anong actually. pangalan ng baby tata?
Hindi ka kapatid, di ba? Totoo naman, pero cousin yata yung titi siya. Gusto ko na maglagay dun sa bus. Yeah! So now you'll get easy access to not just Brown and Friends, but to Line Friends' other collections such as the BT21 and Roy 6 collaborations. 3, 2, 1, go! Yay! Line Friends Philippines at playlinefriends.ph and use the hashtag playlinefriends. So, hindi maganda. May mga tao sa may mga legs sa likod. Ay, tayo! Ano mga nakuha mo? RJ slipper. Bili yan? Or... Oh my Oh God. my gosh! Oh, yeah. Palit tayo sa'yo na. Mangin sa akin! Mangin sa akin! Molly, baka gas naman ng Ayaw chimney. talaga. Mangin sa akin! Oh my God! Ano to yung gift bag? Mamaya yung purchase mo lang. Sige. So yun ang nakuha niya. Mas baby pa lang. Bye. Ayan, trade sila. Baby face. Naman. Ang cute. And I think yung free calendar. Ang daming freebies din. Free calendar. Boy, that's awesome. Yay! I'll text you. Tot, na free rin. Address and then doon mo yung details. Ano siya? Sally. Yes. Kitchen, May no? brief na ba yan? And ma'am. Oh, finally. Pero gets ko naman, don't worry. Tata. Don't worry. Stickers? Friendly. Ay, ang cute din nun. Alright. Sana yun ang kinuha ko. Pen. And band-aid. Oh, yay! I will do. Ang dami! Hong Kong. And last. Fan. Ang dami! Oh, yeah. Uy, swerte. Yung pinapalit ko. Koy, ay, pinalitan. Ay, mask. Sleep mask. 3,000. And Tata. Yay! I got si ano to? Ay! Oh my God! Ito si Mang. I got Akin si Shuki. Oh, nandun si ano, yung si RJ. Tama ba? RJ. RJ. Para match siya ano. Pero hindi ako chini. At para tayong chimney. Oh, there you go. Ito yung loot. Okay, there you go. And then, ano mga nabili mo? Ah, yung ano, yan, go. Yung alpaca. Si RJ. Yan mo. Thanks. Purchase and actually I got 2 blind bags. Okay, para Namili ako doon eh. mabilis. Sabi na 2,000 each pagkatapos yung value isa sa 4,000. Pero ito muna yung binili ko syempre dahil medyo bias ko si Chili. Bias. Ang Airpod. cute. Airpod. Sorry, ito hindi lang kasha yun, Joy. Yeah. And then mga cards lang. Cards from the main line crackers. Okay, anong cards? Greeting Ano cards? to? Parang BFF card daw. BFF cards. Thank you. So yan. Tapos, Ayun lang, okay. And then mystery pa. mystery Sige bag. nga, open mo. mystery bag. So 2 yun. 2,000 kasi each to. So sabi nila, worth 4,000 yung Yung laman. yung laman. So, papato sa isa naman. Una, similar. Si... Oh, double na! Palit tayo, switch Shuki. na. Isa ko. Okay, ito. Si Okay. ano to? Si Mang. Mang. Alright, si Mang. Sorry,
Tapos si Cookie, ayan, alam ko na, Cookie. Oh, patingin ako ano siya. Ano pala siya? Cute. Wrist cushion. Wrist cushion siya pag nag-ano, pag for laptop or mouse. Ay, ang ganda naman. Tapos si Shuki na USB. Yes, lightning cable. Yay, may cable ka na rin. Or when you say lightning cable, it's legit na pang iPhone. Kahit ano. Oo. Oh, si Chim, meron tayo na. Kim. Nemopad na Koya. Ano siya, post-it? Pad, Nemopad, sticky. So, yan yung first bag. Oh my gosh, exciting yung second. Ito yung second one. Sana nagganyan na ka. Second. Second. Ang cute. Second bag. So, uy, dami. Okay. Umpisa natin. Sino may kay Koya? Me. Ano yan? Ano siya? Meron din ako yan. American. Meron. Mag-it's excited. Mark Steve. Mark Safe. Mark Safe. Mga items nila. Meron ba kayo nito? Oh my gosh, hindi ko wala ka niya. Si Mang. Swap na ulit. Tapos si Shuki. Ano siya? Ano ba to? Stationary. Stationary Ano set. naman yung sa'yo, kuya? Tapos meron ding Ay. cookie na stationary set. Ano siya? Station? Oh. Aba, ano kaya Sulatan mo ito? naman kami. May box na tata. Gift box. Grabe naman yun. And I think finally, ito yung feeling ko sa Highlight. ito is Tata, ano yung tata? Oh, si Jimmy. Jimmy na phone cradle. Super cute. Cute, cute Saka nito. mahal. 1.7 yan or 1.6. Panalo ka dyan. So yun, sulit na sulit sa 2,000. Exciting pa kasi blind bag. And then, Ay, there balik you go. tayo. Gusto ko yun ng So, Beb, ano yung nakuha mo? Salute. Yan. Cookie. May kaparehas ako, no? Oh, Shuki. Cookie and Shuki. Na clear case. RJ. Cute. Oh my gosh. Tata. Wala na. Ang winner. Tapos lahat tata na to. Puro tata. At sa ano mo, And the main rest? loot. Di ba may family si Paul tata? pala. Oo. Fafa. Tanong rin Yung ako daddy niya is Fafa. Si Titi. Then may baby tutu. niya. Okay. May tutu din. Sino? Second son si Tata. Kaya gusto mo yan. Si Tata. Yan yung mahaba yung hole. Oh my God, yung pata na yun. Ang good yan, ang good Ang yan. cute pizza. Ito gusto ko to. Yan yung panalo yan. Special. Cute nung pa-pizza, Beb. Don't make it. Meron pa yata dito lahat. Marami pa. Oh my gosh. Dito naman. The best. Marami. Marami pa. Dami. Tingnan niyo rin nasa akin dito. Kay Asha. Cute! The New wallet. wallet. Band. Bandit. And dalawang Adore. pen. Fillers. Ganda. Yun lang. Yay! Aki and Mommy, what did you get? Puro Koya.